Hello guys, so in this video ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng skin tone. Kaya simulan na natin. So dito ay gagamit tayo ng charcoal powder. At yung brush na gagamitin natin ay round brush. Ito siya. Since brush nga yung gagamitin natin, ay kailangan natin ng ekstrang papel para dito muna natin ipapahid yung brush bago natin i-apply sa drawing natin. Kasi kung direct na natin i-apply ay posibleng magkalat ito. Sa paggawa ng skin tone ay dapat dahan-dahan lang yung pag-apply mo ng brush para mas smooth yung kalabasan ng skin tone natin. Siguraduhin lang natin na lahat ng part ay pantay-pantay since first layer pa lang naman siya. At para naman sa second layer ay gumamit ako ng 12B na pencil. Sa paggamit ng pencil ay kailangan nasa malayo ka na part na pencil na kahawak para maiwasan mo maidiinan yung pag-apply ng or paggamit ng pencil. Dapat nakatagilid din yung pencil mo para makaiwas ka sa paglagay ng hard lines. At yung stroke mo naman ay dapat parang criss-cross yung gawin mo para hindi maklaro yung mga strokes ng pencil. Mag-apply ka lang ng pencil sa iba't ibang direction hanggang sa makuha mo yung tamang darkness ng skin tone mo. At para naman na mas maging smooth ay gagamit tayo ng cotton para ma-blend yung graphite. So ayan, kung makikita nyo ay mas nagiging smooth na yung itsura ng skin tone natin. Yung ginagawa ko dito ay parang pabilog or circular motion yung paghagod ko ng cotton sa graphite. Kung hindi ka pa kontento sa darkness ay mag-apply ulit ng panibagong layer hanggang sa makuha natin yung tamang darkness ng skin tone natin. Bali, ulitin nyo lang yung process na ginawa nyo kanina. Apply ka ng graphite sa iba't ibang direksyon at pagkatapos naman ay ismudge mo ito gamit yung cotton.